Hello, what's up everyone? Kyahrye here and welcome back to my Minecraft world. And welcome back talaga kasi medyo matagal na 1 week na last muli tayong nag-release ng video. Hindi ako naglabas ng video at marami nang nagbago dito. So sa 1 week na yun, medyo syempre hindi ako nakapag-release ng video pero syempre napaglaro pa rin ako kaya medyo marami akong nagawa dito. So maliban dun sa clip face houses na yun, which is nakawagin ko na simula ngayon na miners lounge. Yan, miners lounge na katawag ko yan. Maliban dun is nagpalit tayo ng texture pack. Kung makapansin nyo, ito yung ating leaves na. Yung texture pack is yung JermsyBoy's JermsyBoy's vanilla edits na texture pack. So ang ginagawa niya is yung mga textures binago niya. For example, itong grass pot na to, ganyan ganito. Tapos nagkakaroon siya ng connected textures kagaya yan. So parang naghahalo-halo yung mga texture. So maliban dyan yung mga kulay binago niya rin. So hindi masyadong matingkad na. So parang normal na tingkad lang. Hindi masyadong saturated. And then pinaka-nagustuhan ko sa lahat is yung leaves. So actually yan yung pinakadahilan ko bakit nagpalit ako ng texture pack para mapalitan ko yung mga leaves. Para makagawa ako ng mga leaves. So mapakita ko sa inyo kung ano yan. Yung texture pack na yan is meron siyang effect na para makagawa ng better leaves. Kaya kapag gumawa ka ng tinatawag na costume kagaya nito, mas maganda siya tingnan, di ba? So ito ginawa ko lang ito, binigil ko lang itong puno na ito. So ito tsaka yung pangalawang malaking puno na yan, yung dalawang malaking puno na yan, ginawa ko yan after kong magawa yung clip face houses na yan. And then itong mas maliit ng konti na ito, ginawa ko siya kanina nung nag-try ako mag-live stream. Try lang naman na test lang. Tingnan ko lang kung ano yung mga pwede tsaka hindi pwede. And then ito meron pa tayong skeleton dito, hindi ko pa lalagay ng leaves. Gagawin ko pa rin yan siguro next time. Okay, sa 1 week din na yun nakapaglagay tayo ng maraming details. Ayan, kagaya nitong wagon na to. Okay ba? Ayan, so yan. Yung wagon para kunyari nagakot siya ng mga wheat. Ayan, itong mga cart na to. Ayan, tapos ito, mga kabayo. Malapit na kabayo sa paligid, ginawa ko na. Tinayin ko na. Madali lang naman mag-tune niya. Sakyan mo lang para ma-inlove sa'yo. Sakyan lang. Dati kasi pinapakain pa yan mga 1.13 tsaka 1.14. Kailangan pa silang pakainin kung ano-ano para ma-tune sila. Yan. So doon may wagon din doon. Bulain natin. Dito may wagon din. Ayan. So para kunyari nag-aakot naman siya ng bato. And then dito may mga cart. Tapos doon yung hukay natin papuntang iron farm. Yan. So bali kailangan ko na ng iron farm. Kasi wala na akong iron, naubos na yung iron ko. Yung ginawa kong wool farm doon, yung papakita ko mamaya, is kinailangan ng napakaraming iron at naubos na yung iron ko. So lahat ng mga cart, lahat ng mga hoppers, kinailangan ng iron para makagawa. So bali yung iron farm doon, papatakubayin ko yung items papunta dito sa mga chest na to. So bali para yung mga iron dito ko nilang kukunin, diba? So yung iron farm doon, yung mga items na makukuha dito dito sa bahay na to. Pupunta sa bahay na to, bahay ng blacksmith. Hindi, itong bahay ng blacksmith ko na dun sa ating lounge, miners lounge, pupunta dito. So ito yung loob ng miners lounge. So bali para interconnected sila. Miners, blacksmith, stone cutters, ano ba? Toolsmith at saka weaponsmith. So dito naman yung quarry.
So parang kakalapit. So marami pa tayong itatayong structure dito sa paligid ng quarry, like tents and mga pulley. Yan. Yan. So bali nakikita niyo yun, yung mga hayop, yung mga animals, ginawan din ng iba't ibang texture. Yan. Yung mga baka may iba't ibang texture din. Mga baboy, tsaka yung mga manok. Ayan, may iba't ibang texture din sila. Ayan, so ayan. So, within 1 week, nakapag-farm na rin ako ng maraming. Ayan. Kasi una, kailangan ko silang gamitin sa custom trees. Kaya gumawa ko ng maraming woods tsaka maraming leaves. Pero syempre, di ba meron na tayong malaking project sa world dito, kaya kailangan natin ng maraming kahoy. So actually kulang pa yan. At kulang rin yung mga nakalagay dito. Actually marami pa ako nakuha dito eh. Okay, so ito yan. Yan, so after nitong last na yung mga puno na ito, kapag kagaliba ako pinutol ko na lahat yan, hindi ko na tatayin na ulit kasi meron na rin akong i-build dito eh. So baka mag-build na rin ako ng automatic tree farm. Yan. So yun lang ginagawa ko, pinuputol ko din yung mga kahoy, tatayin ko, babalik ako dun sa work. Pag tumubo na ulit siya, puputulin ko na ulit. Yan. So ano ba? So yan, nilagay na lang yung mga carp dito. Ayan. Ayan, yung pinakamalaking cart eh. Dito, napakita ko na yung mga nakuha kong weeds. Ayan. Yung malaking changes dito is yung color ng birch tree or birch leaves. Ginawa nilang yellow. Ayan. Para mayroong variation, para magkaroon ng kakaiba. Para hindi puro kulay green lang. Ayan, dito magkaroon naglagay ng mga nagiging ako ng mga sample. Then yung iba, may chance na magkaroon ng may chance na magkaroon ng mga flower. Additional details lang. Kasama sa texture pack din. Tapos, i-form ko na rin yung ibang dark oak. Ayan. Mukhang kailangan natin matulog. Let's look muna. Okay. Yan, so yung meron na tayo nakuha dark oaks dun sa dark forest. Sa dark forest na nakuha na, nakita natin dun. Okay? Wow, lagi naman. Okay, so dito banda. Okay, so banda dito, may nakita tayong swamp. Yan. So may nakita tayong swamp dito. Tapos dark forest naman banda dun. So dito ko kinuha yung mga blue orchids. Yan. So bubunin mo lang para makakuha ng blue orchids. And then dito naman yung mga dark oaks. Yan. So yung mga dark oaks kapag nasa roof forest or dark forest kagaya ito, kulay red yung leaves niya, pero kapag kiluwang na siya, magiging green din. Yan. Magiging green. Okay. So dito ako kinuha yung mga saplings na. Okay. So, kita na. Okay, yan. So, mapansin nyo na additional na beautification lang yung texture pack. Yan. So, para lang magkaroon ng ibang kulay or ibang kulay yung ating world. Yan. Okay, so dito naman, pakita ko na ba ito? Hindi pa yung lahat na. Dadaanin pa lang natin. Okay, so mga workstations ng miners, tsaka ng stone cutters, and mga
mga toolsmiths, dito rin. Kung magdadagdag pa ako doon kasi parang bitin. Parang kunyari marami sila. Okay. Tapos mag-aaral ako ng tawag dito, yung armor stand. Para malalagay ko ng mga armor stand dito na may iba't ibang posture. Dito yung sa toolsmith naman. Parang maganda dito. May tumira dito eh. So, ayun yung mga lore kids. Tingnan ko yung waso. Okay. Alright. So, yan. So, huwag natin masyadong pahabaan itong video nito. Didiretso na tayo dun sa paggawa ng automatic move farm. Kasi, actually, nagawa ko na siya. Ayan, papakita ko na lang yung time-lapse video nung paggawa ko ng automatic move farm. Okay, so bali nandito siya. Enjoy watching. Let's go. Alright, so ayun yung ating time-lapse. Kung mapapansin nyo kanina, meron na ako kagad 4 na ginawa. Kasi para malaman ko yung sukat, kung gaano kalayo. Ayan. So itong area na to, dito ko dapat ilalagay yung centralized na ay, ano nangyari sa'yo? Ito yung brown sheep ko. Ba't di pa siya tinutubuan ng hindi pa siya tinutubuan? Saan ka na ba't ka nakalbo? Okay, siguro na siya, na-share siya dun sa ibang lugar. Kawawa naman. Okay, so itong area na to, dapat gagawin ko siyang centralized na storage para sa mga wool, pero pwede naman kunin. Pwede naman siyang kunin sa isa, pero gagawin ko pa na parang i-ibayin ko pa yung design nito. Okay, so dito nag-iwan ako ng isa dito para mapakita ko kung paano ko ginawa kung paano ko ito ginawa na. So kung nakasubscribe kayo doon kay JC Grit, so yun sa ginawa namin ito dun sa live stream niya, isa sa mga live stream niya. Tinuruan ko siya dito ko paano gumawa. Kasi yan. So eto, kailangan lang natin na rail at saka syempre ng hopper minecart, and then isang observer at saka isang dispenser at saka shear na rin. Gamit ko na shear na. Okay, so kailangan natin mag-setup ng kagaya nito, yung hopper na nakatutok dun sa barrel, para yung barrel kasi pwede siyang buksan kahit breakpoint block nakapatong sa kanya, kaya okay yung gamitin. Tapos dito natin ilalagay yung hopper minecart. Paano tayo gagawa ng hopper minecart kung hindi natin nakuha yung hopper? Yan. Okay, so hopper minecart, where are you?
Ito. Yan. So, dyan natin ilalagay. Tapos, sisirain natin ito. Yan. So, yan. So, bali nakapatong na yung hopper minecart dun sa may hopper. Tapos, ilalagay natin yung block. So, para mailagay natin ito, kakailangan natin ng isang piston. Tsaka isang, yan ka muna, lever. And so, kailangan natin ng piston. Yan, nakatutok dun sa may hopper minecart. And then, sa gitna na nalagay natin yung grass and then lever para ma-activate yung piston. Yan. So, yan. Kung makapansin nyo yung grass lumubog din sa may piston. Sa may hopper minecart. Yan. Yan. So, ganyan yung initial na natin. So, lahat ng items na malalagag sa ibabaw niya, yung grass na yan, mapupunta din sa hopper minecart and then mapupunta din sa may barrel. Okay. Then next, tatakpan natin ito para hindi siya gumalaw. And then, lalagyan natin yung observer dito. Ayan. So, lahat ng changes dun sa grass makikita yung observer and then mapapower niya tong cobblestone ito. And then yung cobblestone lalagay natin ng redstone. Redstone ba ako? Meron. Redstone. And then dito natin ilalagay yung dispenser na may shears. Yan. So kapag yan. So kapag na-power ng observer yung bato na to, ma-power niya redstone and then ma-power yung yung dispenser. Yan. So kung may nagbago sa sa may grass na to, ma-power itong dispenser na to. Okay? So nasaan yung natin, ship natin. Actually nabuo ko na ito i-unit ko lang para mapakita ko. Kaya yung ko kalbo niya. Kaya yung brown sheet ko kalbo niya. At nawawala siya. Nawawala yung brown sheet ko. Ayun, tububo na. Halika dito. Come to Parker. Ay, namakit. Yan, tapos tutulak lang natin siya papunta dyan. Ito pala dapat. Papunta doon din. Tatakpan natin syempre. Yan. Mukhang pa konti. Yun. Yan. Yan, nasa loob siya. Tapos, okay. So yan, nakita nyo kagad yung sample. Pagkakain nyo dun sa grass na shear na kagad siya. Okay. So, lagagawin lang natin ito. Iyan. Oh, mali yata. And paganda. Okay. Tapos, lalagyan ko siya ng ng lighting para mas mabilis tumubo yung grass kasi dapat mataas na light level din para tumubo. Yan. So, ayun na yung ayun na yung ating automatic wind farm. Nalagyan natin ito. Tapos, yan. Okay. Teka, dapat brown up. What the hell? Okay, yun.
Yan, so yun yung ating automatic wind farm. So, ang next na gagawin natin is yung iron farm naman. So, papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng iron farm next time. So, yung iron farm na gagawin natin dun sa ilalim ng ilalim ng bahay ng mga miners. Okay? So, after na is yung quarry na yung gagawin natin. Okay? So, hanggang susunod. See you again next time sa next episode natin. Okay? So, bye-bye!